Hello mga boss, magandang araw sa inyong lahat dyan. Nandito naman ako, Boss Jong, anyang tagapaglingkod. Okay, for this content mga boss, sinamahan ko muna si mama ko na magbinta ng walis. Kasi marami siyang natapos na walis mga boss. Kaya agad-agad ko siyang sinakay ng aking big bike with 100,000 million cc. 100,000 million cc. 100cc lang yan ang aming beat mga boss. Kaya sinakay ko na siya mga boss. Kaya tinamaan pa yung likod ko mga boss. At saka pumarada na kami mga boss papunta sa palengke. Medyo mano pa dito, maliwanag pa dito. Hindi nakakaalam, malapit na pala mag 6 PM dito. Kaya dinalian namin pumunta ng palengke para makaabot pa kami sa mga isda na mga fresh pa mga boss. Kaya ayan na nga oh. Kaya joyride na din ito. Kahit maikli lang yung ano natin daan na barang-barang palengke. At ayan na nga mga boss, abot na kami dito, nakarating na kami dito sa palengke. Kaya pinapower ko na namin yung big bike namin na 100cc beat. At saka pumasok ako sa loob kasi nauna yung mama ko, binayaan na kasi ako eh. Kaya ang problema nung una mga boss, sinabi siya sa akin na hindi ba daw binili yung walis namin kasi may stock sila nung una naming bininta sa kanila. Yan, nakita nyo sa likod ng mama ko may walis dyan. Kaya napag-isip-isip pa namin na ano lang, ilibod lang dun sa loob, baka may bumili. Kaya bumalik muna ako sa motor kasi dinala ko yung helmet nila na orange. Tsaka babalikan ko siya doon sa loob. Yan, pumunta pa na ako dito. Karaming tao talaga dito pag pag hapon na. Alright, kayang-kaya to. Few moments later. Ayan, bumalik na nga ako. Tapos laking gulat ko na nabinta na pala niya. Sold na yung walis namin. Ayan, binayaran na siya. May kita na yung mama ko. At hindi nakakaalam mga boss, yung kita niya mga boss, sa kanya na yan. Hindi ko yan gagalawin kasi pambili niya ng pagkain ng mga manok. Marami kasi niyang mga manok. Kasi mga boss, meron na kaming kanin dun sa amin. Meron na kaming rice. At saka ulam na lang yung bibilin ko. Ako yung bibili ng ulam mga boss. Yung kita niya, sa kanya na yan. Kaya pagkatapos ng mabinta namin ng yung walis niya, parang 100 years niyang nakalimutan na bibili pa kami ng isda. Kasi uuwi na siya. Kaya nga sinabi ko sa kanya, papasok pa tayo kasi bibili pa tayo ng fresh na isda. Kaya sabi niya, doon na lang tayo sa suki na matagal kong suki. Kaya sinamahan ko siya doon sa matagal na niyang suki. Ayan, nagkausap pa sila. Ayan, shout out dyan ate, dyan sa Talamban Public Market. Ayan, yung mga fresh niyang mga isda dyan, tagal na sila magkilala. Yan, binayaran ko na nga kasi sabi ko nga sa kanya niya yung kita niya. Yan, ako yung bibili ng ulam kasi ako naman talaga yung bibili ng ulam. Parang sinamahan ko na lang siya dito. At ayan na nga, binayaran ko na nga ang aming first na isda. Ayan, nagbibigay pa ko ng sinsilyo kasi naubusan sila ng sinsilyo. Ayan, sinsilyo muna kahit sa buntag, kahit sa gabi, sinsilyo na lang lagi. Kaya matapos na kami dito nagbayaran, ayan, pumunta na kami dito sa labas para umuwi. Nakaka-stress talaga ito pag traffic, ganitong daloy ng traffic, no? Kaya umuwi na kami. Ayan, para makapagluto ng ulam para sa uwi na kami dali kami bumili ng isda para sa aming ulam. At ayan na mga boss, pinas forward ko na ng 100 years para madali kaming makarating sa aming bahay at makapagluto na ng ulam ang aking nanay. O diba, yan, sa napansin nyo mga boss, madilim na yung paligid natin kasi sabi ko nga kanina na almost 6 PM na yun yung bumiyahe kami galing sa amin, diba? Okay, ngayon pag uwi namin, ayan diba, madilim na yung paligid namin. Alright, pero at least nakabili na tayo ng isda para pang ulam. Ayan, shoutout dyan, Boss Erwin. Si Boss Erwin yun. Yan yung kapitbahay namin. Yan na nga, nakarating na kami sa amin. Alright, dumating na kami. Buti nahalin yung namin. At kung nag-enjoy kayo sa ating joyride ngayon, sana i-follow nyo ang aking channel, Boss Jong, at saka FB page para ma-update kayo sa mga bago nating video na ginagawa araw-araw. Salamat!